Welcome back mga kalapatids. Update natin yung mga breeder natin kalapatids. Kasi may mga nagpisaan na. Yun o, may shell na. Hulog na. Mga LT sila kalapatids eh. Kahapon sila nagpisaan eh. Check natin yung pangalawang breeders natin kalapatid. Sila kalapatids. Isa na rin dito. Magkano tayo magkuhan. Silip ng baby. Yung isa nagkakarak pala kalapatids. Karak na to eh. Napakain yan. Isturbo na kami sabi. Yun lang muna mga kalapatids. Update ko kayo kapag medyo lumaki na sila. Tara, pasyal ko kayo sa Tianggian sa Malasiki. Mga bilihan ng kalapati, manok. Halo-halo yung mga kalapatids. Kapag gusto nyo bumisita, punta lang kayo sa Malasiki, Pangasinan. Daming mabibiling alaga doon. Sige kalapatids. A few moments later. Kano sa itik nyo te? Magkano? Tatlo 25.
Kaysa lagi man.